Supra, kasasabay ka naman ito. Eh, pupunta na ka na, man. May bibigyan ka rin yun eh. Wala ka na, umano ko yung kama, tumulong mo na kayo, gusto mo dito. Ay, gusto ko rin mo, unang ko rin. Pare mo, pasok. Kala ko biro lang na baha talaga rito. Tangang sa bahay lang eh. Sayang yung sito ko pare. Kung ano, lubog. Lubog mo kaya? Oo. Tara, sasakay sindi. Ano, baha po rito. Sa Santa Rosa, Nueva Ecija. Hindi na umandaan ang daan nito. Baka grabe ng baha nito. 3 araw na sunod ng ulan. Hirap nga, aakayin si Tate yung tambusin nga po kababa. Oo. Ay, motor na buwal sa owner. Magkakapit ka sumina doon. Natapos ka sumina yan. Ano ba nangyari? Tao. Ayun, nakakot. Siyempre, Pare yan, tuloy yun, oh. Hanggang sa tulay. Yun, tubig. ito lang yun. Di akit sa kaya. Ayun na, may tubig pa rin, oh. Tuloy po na tulay. Bago umahon. Oo, no. Dati, nakita na yan siya, malakas yan. May isda siguro doon, no? May isda siguro. Ayun. Saan? Malakas yan eh. Oo.